sir, tama na po yung sukat ng Excel ko. So, kailangan ko pong umuwi. Saka ang lugar. Pinipilit ako ng parents ko na magkaroon ng kids. Gusto ko nga, puppies lang. Pinipilit ka na dapat may baby na kayo. Di nyo po alam kung ano pong exhibition yung ginawa po namin. Tumbling, split, kandiret, lababo, ilalim ng lababo, sa gilid ng gate. Nagpahilot, nagpaangat ng matres, nagpababa ng matres. Ilang unan yung nilalagay. Natutulog na nakapatiwari, calendar method, Gregorian, Mayan, lahat po. For those people na hindi pa magkaanak, ang hirap po sagutin nun kung kailan magkakaanak. Kasi sila mismo, yung couple, hindi nila alam yung sagot. Huwag nyo pong ipilit. Kung sadyang walay pa talaga. Maging extra sensitive lang po tayo kasi hindi po natin alam kung ano yung tindi ng pagdarasal. Tumbling, split at kandirit nga na ginawa nga lahat. May nagsabi, dapat araw-arawin. May nagsabi, wag mong araw-arawin. Saka ang lugar. Ang matindi pa dyan, meron pa kung minsan oras. Paano kung nasa trabaho ka tapos may meeting? Darling, lumabas ka muna saglit lang. Nangyari yan sa amin May mga sukat na mga Excel, napakahirap. Yung desire ko talaga na mabuntis sa mga boss natin ay lalaki. Sabi ko, sir, tama na po yung sukat ng Excel ko. So, kailangan ko pong umuwi. Sabi nila, sige, Emmy. Alam mo ba? Isipin mo yung disappointment na ginawa mo yung nagpaalam ka, sir, may sukat na po yung Excel ko. Isipin mo yung ganong pagpapaalam. Pwede ba umuwi mo na? Kaya nga, pwede mo ba Nag-aantay na si Wisdom. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.